to the final waterfalls. You see the view. But this is the view we're taking of. This is our path. Muna ka. It's a little bit narrow. But we can do it. Here you go. Ang sumasayaw nito ate Sun. Zumba? Zumba? Hindi, cha-cha. Cha-cha. Siguro naman masakit yung ginawa. Meow. Wow, bumalik ka isip ka. Hawak kamay. Di kita iwan sa paglakay. Sa mundang walang katiyakan. Hawak kamay. Labay talo. Ako'y hilong, hilong, hilo. Ayan, hilong, hilo na si ate eh. Ang ating palabas ngayon ay pinamagatan. Hilong, hilo. The easy woman. Hilong, hilo sa paglalakad. Let's go.
Pag nalagpasan na daw natin ito, yun na yung bundok na nakakon na. Bundok na pataas na naman. Ay, mahuhuli ang may nunang sa paa. Please. Nauna na nga. Sino bang manunang sa paa? Sino ba? What does the signboard say? Beware. Beware of falling. I'm just joking. Oh, saluhin namin mga puso nyo at itatapon namin sa mga walang puso. Kasi kanina, ako naman nakakita din. Ako naman nakakita. That's what friends are for. And bad times. Uulitin. Yes. Yahoo! You did not see what I see? I see a heart. There. Buti pa ang saging may puso. Oh, diba? Beautiful birds. Featuring Ate Mirasol Pilar. Representing maybe our way is so narrow, but we can do it. We are warrior. We are strong. Ten! Kaya ba? Kaya nyo ang kinaya namin? Hi! Hello there! It's been 5 hours hiking on the mountain. We did not reach yet the peak. Come and join us! May gumagapang na ipis. Di makalimutan. Yahoo! It's a little bit tricky way. Let's see.
Hi, buddy. So tired. She's tired.